Hi guys! It's me, Michelle B. And heartless willkommen sa aking YouTube channel. Hello, hello! Kamusta po kayo? Hi guys! Good morning! Happy Friday! And it's already 7 in the morning. Good morning guys! I'm planning to go out and tawag ito? Mag-jogging. Ayan. Anyways, pupunta ako doon sa aking kaibigan. Kami ay mag-exercise yan. So, pupunta ako doon guys maaga. Tapos, uwi din. Ganyan. So, ayun. Mag-aayos lang ako guys. And I will update you later. Hey guys, update. Para pa rin yung mata ko, diba? Anyways, nandito na ako guys. Nakababa ko na ng bus. Diyan sa stop na yan. Bus stop na yan. At naglalakad na ako guys. Dito naman. Kasi ang hangin-hangin nung habang nag-aantay ako ng bus sa Central Station papunta dito. Ang hangin-hangin guys. Tingnan mo naman yung buhok ko, oh. Walang kaayusan. Oh, wala naman akong iba nga rin mga tao mga ganun. Wala din naman kaayusan. So, kaya ganun. Aray ko. Oh. Narinig niyo ba yan? Ang lakas ng hangin. Wala naman din akong dala palang suklay. Kaya mo na yan. Pagka inano ko naman yung buhok ko na yan, mag-ano yan. Charot. Di ba nandito na naman tayo sa aking dadaan ng bahay ng maganda. Yan. So, yan. Mag-jogging kami ngayon eh. Charot. Mag-jogging tsaka mag-exercise. Di ba ang layo ng aking Eh ako, nakalakad na. Ay, naku po. Charot. Ayan, so, yeah. Tinan nyo yung ko, pag yung boses ko, kasi na sobrang aga. Maga ako gising. Ganyan talaga yung boses ko pagka umaga. Parang talaga. Pa. Char. So, yeah, see you later. Nandito na pala ako sa bahay namin kaibigan at kami nagluluto. Ayan. Diba? Lagay mo kayo dyan.
tapos na pala ako doon sa aking mga friend, no? Sa bahay ng aking friend. Tapos sinundo na ako ng aking Josawa Bells. At pupunta naman kami ngayon, guys, kay Rafael Ipor. Kukuhanin namin siya ngayon. So, yeah. See you later! Guys, update. Nandito na pala kami sa bahay. Yeah. Wow! Mag-aasikaso lang ako ng aming guys, dinner. So, katulad nga ng sinabi ko, guys, pumunta na kami sa bahay. Ikot-ikot lang kami doon sa Hort. Tapos, pumunta kami doon sa sa tawag nito, sa Asian store. Naikot-ikot kami ng mga bagay-bagay. Tapos, ayun, nag-grocery kami. Dumanan kami ng Aldi. At ayan yung mga napamili namin sa Aldi, guys. At kung may maririnig man kayo ng something na ingay sa paligid, yes, ako, guys, ngayon ay nagluluto. Tapos, nanonood ng, tawag ito, Planeta. Yung aking baby dito sa bahay. Ayan. So, ngayon, ayan, guys, yung mga pinamili namin. Tapos, mag-prepare lang ako dyan, guys, ng dinner namin. Anyways, pagpunta namin sa, sa Hort, ay nag-ano din kami doon. Tawag ito, nag-food trip. Ayan. Hindi na ako masyadong nag-video-video doon, guys. Kasi nga, tawag ito, maraming people. Tapos, medyo nahihiya ako pagka ganon. Tapos, ayun, nakapag-shopping yung aking Josawa Bells. Ayan, ang kanyang pants at ang kanyang pullover. Tapos, ayun nga, nabilhan niya ako ng, tawag nito, nabilhan niya ako ng isang pullover din. Ayun, sa aking paboritong store ngayon, ang TK Maxx. Ayan, magaganda yung mga nila dun, guys. Hindi masyadong mahal, pero magandang klase. Ayan. So, anyways, ngayong gabi is, aming dinner is pizza. Ayan. So, pizza siya. Tapos, ayun lang aming kakainin, guys. Ang pizza time namin ngayon. Ayan. So, tapos yung aming bata dyan, tingnan mo, nag-ano rin siya ng kanyang gusto niyang inumin or something like that. Ganon. So, pizza kami ang aming dinner kasi ang amin namang tawag ito. Ang amin namang kinain kaninang umaga is yun, guys. Tsaka pumunta doon sa aking biyanan at ayun, nagluto at kumain. Tapos ayun, saka kami pumunta ng Hort. Ganyan. At yung bata namin nag-enjoy doon. Naglaro siya ng mga aso. Ganon. So, yes. Ipiprepare ko lang to, guys, yung aming pagkain. So guys, ayan, sa panahon ito ay malapit na, guys, matapos ang aking pag-prepare ng aming dinner. At ayan lang, guys, yung aming video ngayon ay naglulukan pa kami ng aking bata. Ayan, so thank you so much, guys, for watching. I hope you like this video. Please subscribe if you haven't yet. And I will see you guys on our next one. Thank you so much. Always smile and God bless us all.